Na ang ating shakoy na may palaman. Namay kayo. Hi everyone! Welcome to my YouTube channel. Hi, ito po ang mga sangkap ng ating butchi. Yung pilipit na shakoy na mayroong palaman. Flour, sugar, salt, yeast, eggs, oil, and milk. Umpisahan po natin. Yung homemade sweet monggo, ito yung ilalagay natin sa ilalim ng ating shakoy na may palaman.
Shakoy na may palaman. Katikman natin. Kayo. Nami kayo. Thank you all for watching. Hope to see you next time. Bye!